Okay, magandang araw sa atin lahat mga kababayan. Saan man panik kayo ng daigdig na Dito na naman tayo sa another episode ng ating Badaratlis Boxing. Eto, magbibigay po tayo ng... Uh, actually, hindi naman tayo magbibigay. Wala naman po dapat bigyan na reaksyon. Uh, very understandable naman yung mga binitawang pananalita ni Quadro Alas doon sa sa uh, kanilang, ano, yung kay Rich don, <clears throat> Doon sa live, o oh, hindi ko alam kung live yun. Oh. Uh, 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 sa isang uh, video ni Rich doon no, na nakiusap si Cuadro sa lahat ng mga dating nakasama na ngayon ay hindi niya nakasama. Simple lang yung mensahe. Move on na kayo. At syempre, tatalakayin din natin uh, iba pang balita, lalo-lalo na po yung parang tila wala na, pagkasira ng karera nito ni Devin Haney. Uh, actually, hindi siya officially na natalo. Eh. Yun pong ah... Uh, Natalo siya nung time na yun, tapos binawi po yung kanyang pagkatalo. Kaya officially, zero loss pa rin to si Devin Haney. Pero wala eh. Nagwala po <laughs> at nawala po ang karera. Yan po ang mga pag-uusapan natin. Pero bago yan, kung bago ka pa lang dito sa ating channel, mag-subscribe ka na. Dahil ito lang ang tayong channel na may kinikilingan, may pinapanigan. Una sa balita, ulit sa informasyon, kaya ano pang iniintayin nyo pindot na. Hindi lang ako sana hinahanap ko yung kulay green. Para doon ako titingin. Teka lang ha. Titignan ko lang kung saan yung kulay green. Hala, wala. Ayun. Ayun pala. Sa tuktok pala. Okay. <coughs> so lima na lang. Mag-start na tayo. Bati muna tayo ng konti. Lindon, Robert Mercedal. Wilmar Aragon. Meron pang tinago. <laughs> Good evening, uh, Armando Jimenez. Okay, uh, pag-usapan na po natin ito. No? Yung una, unahin na po natin itong... Uh, tong uh, mga pinakikiusap ni Cuadro Alas. Mukhang okay naman sila. <laughs> hindi ko rin nga, yan, yan din ang hindi ko maintindihan eh, no? uh, sabi ni Cuadro Alas, eto lang naman, napakasimple. Uh, yung mga dati kong nakasama, di ba? Uh, na hindi ko nakasama ngayon. Oh. Ako, malamang hindi ako <laughs> Dati na akong hindi kasama, ngayong ngayon gangay, hindi pa rin ako kasama. Iba kasi yung samahan namin ni ano eh. Iba yung samahan namin ni ni Cuadro Alas, hindi po yung uh, kinakailangan magkasama kami kung may laban eh. Yung ano lang kami. Pa minsan lang kami magkita, parang ganun lang kami ni Cuadro Alas. Sanay kami na ganun. Ah, uh, eto po yung binabanggit niya yung mga dati niyang mga nakasama na yung ganyan, yung katim niya talaga, no? Ah, uh, malamang sila niyan 'yan, sila si oh, hindi na natin babanggitin, alam niyo na no. Ah, uh, isa lang pakiusap na maging masaya na lang tayo kung ano po yung meron ngayon yung magkapatid, no? Yung magkapatid na kasimero. Ah, uh, isa pa nga sana maging masaya na rin tayo na uh, pinagpapatuloy nila against all odds, di ba? Totoo naman, na nasaksiyan natin yung buhay ng magkapatid. Against all odds, sila lang talaga yung uh, mula-simula hanggang sa ngayon. Actually, wala na. Mula nun nagsimula sila sa mga Team Casimero, ibang-iba na talaga eh. Di ba? Wala na yung lahat ng mga nakasama niya before. Wala na talaga. No? Totally, ibang ibang mga tao na puto, So ganoon talaga, uh, hindi po hindi natin pwedeng i-insist na maging parte pa rin tayo, parang uh, relasyon din 'yan eh. <coughs> Para parang relasyon din po 'yan, hindi po dapat two way, no? Hindi po 'yung pilitan na relasyon kung ayaw na sa inyo o ayaw nyo na, eh, bumitaw na kayo. Ganun lang naman yun. Eh, ang problema, hindi po makamove on yung iba. Hindi naman po lahat. No? Yung iba naman kasi may mga buhay. Yung iba kasi, ah uh, hanggang ngayon, ah uh, nung hindi na sila close kay Quadrolas, nung hindi na sila nakakasama, eh, panay-paninira na lang. No? Uh, kung bakit, ang tansya ko dyan, Si Cuadro Alas lang kasi nagbigay buhay sa kan. <laughs> si Cuadro Alas lang yung nagbigay ng buhay sa kanilang malungkot <laughs> existence sa mundo. Tapos binawi pa. Eh, wala talaga. Kumbaga, laging hinahanap-hanap. Si Cuadro Alas lang yung nagbigay sa kanila uh, yung iba, yung mga vlogger. Si Cuadro Alas yung nagbigay sa kanila ng ng uh, malaking ikinabuhay no sa mahaba panahon. Kaya hanggang ngayon nagkikling sila kasi kahit hater o oh, matatawag na silang nasa kabilang panig mga hater na eh pag uh, napupuno pa rin nila, madali lang naman pong unawain ng lahat eh. Bakit ka nga naman magtsatsaga? Sabi nga ng pinakasikat na vlogger, no? Eh, gusto niya ng magayaw. <laughs> sa pamagat lang, gusto niya ng magayaw. Pero dahil maikli lang naman, apat na minuto lang naman, pinagtyagaan ko ng uh, panoorin, no? Yung sinasabi nito uh, ng uh, isang malaking-malaking uh, vlogger. Eh, ang point lang don. joke lang pala. <laughs> Matutuwa na sana kami sa iyo pau eh. <laughs> Magbubunyi na sana ako eh. Babatiin na sana kita eh na hindi mo na pala iko-content si Casimiro, di masaya na sana. No? Para ikaw din makamove on ka na rin. Kaya lang kung titignan mo nga naman, <laughs> kahit hindi niya tapatin ang kanyang sarili, eh ang layo po eh. <laughs> Ang layo po ng mga views pag hindi niya topic si Quadro Alas. Kahit na sino pa pong superstar yung topic niya, mapa boxing, mapa basketball. Ang layo po ng kanyang views pag si Quadro Alas. Ganon din naman tayo, ganon din naman ang lahat, di ba? Kaya lang, eh kung totoong sports fan ka eh, sports ka talaga eh nariyan si BD Kings at si Manda Sports Manda Grabe yung mga nanonood sa kanila sa basketball. Di ba? Mahilig ka rin naman basketball. Alam ko ano kay? Nung minsan pinasasalamatan mo pa si yung commissioner eh. Di ba? Alam ko affiliate ka. Meron ka nang pwede ka nang maglamas-pasok sa PBA. O, bakit hindi mo na kinocover kaya yung PBA? Doon ka na lang. Kasi para makamove on na lahat. Move on na tayo lahat. Liwa, <laughs> diba, napakasaya. Kaya lang hindi rin sasaya. <laughs> Iniisip ko rin eh. Pag move, move on lang lahat at tahimik na, ano pang kwenta ng mga vlog? Pampasaya din sila eh. Yung mga asaran, pampasaya din eh. Kaya kwadro last, naliniwala naman ako sa sinasabi mo, yung mga hindi naman vlogger talaga na nagbablog para may makatambay. <laughs> para may matambayan lang. <laughs> sa totoo lang, pag mga anim pito 10 lang yung nanonood sa'yo, wala ka naman talagang kita eh. No? wala naman po talaga. Ito nga, kala nyo ba kumikita ko rin sa 200? Wala naman po talagang kita. Ginawa lang po nilang tambayan talaga yung, ano, yung pagbablog nila. Sa inyo naman po na ginawan tambayan na lang yung pagbablog. Alam ko po, naiintindihan ko kayo kung bakit hindi kayo makamove on. Yung mga hater ni Cuadro Alas, bakit hindi makamove on? Kahit na siguro ilang beses nyo lang nakasama si Cuadro Alas o... 'Di ba? Alam niyo kung bakit? 'Yun na nga, 'no, yung si Cuadro alas lang yung yung talagang nagpatingkad ng inyong uh, malungkot na buhay. <laughs> Ako ang payo ko naman sa inyo, move on na rin kayo. Marami pong pwedeng magpagkasiyahan. Huwag po kayong patali na ang ah, maging hater kayo ni Quadlas sa ah, abang buhay, maging hater kayo ng mga malalapit kay Quadlas kasi patetik eh. Nagiging patetik po kayo. Eh yung iba, karamihan po diyan eh eto ah, ngayon lang po ako magsasalita sa mga iba. Si pognat matagal na natin binabanatan yan. Hindi ko naman kay binabanatan. Kasi malalakas kumita naman kayo. Marami sa inyo nasa abroad. Yung isang narito, si Balachong, engineer ka naman. May mga magaganda kang kotse. May... Hindi ako nakikialam sa buhay. Kaya lang, kung laging topic nyo ay kaseraan ng mga taong malalapit kay Quadro Alas, nagiging patetik kayo eh. Sa totoo lang, no? Ang, ang point ko lang, may buhay kayo, alam ko eh. Engineer ka, Balachong eh. O the rest. Alam niyo marami nakasama ako riyan, nakasamahan nakasa ko yung mga yan. Tignan niyo sila, mga tahimik na lang. Mga marami na mamatitinong tao diyan eh. Hindi yang katulad nung yung grupo nung dating uh, ano ni Cuadro Alas na talagang iba ibang eto mga professional naman kayo. 'Di ba? Uh, nakita ko kasi nakik mga topic ninyo lately, talagang droga na lang ng ano, mga personalan eh. Yun lang, yun lang naman yung sa atin, no? Kung talagang, uh, eto, eto payo ko. Kung talagang gusto nyong ipagpatuloy bilang boxing vlogger, hindi po ako nakikialam. Ah, para lang sa inyo kasi nang nanghihinayang ako sa oras na ginugugol nyo. <laughs> sa totoo, ako, tignan nyo. Hindi na ako gano'ng regular na to, dito, Uh, twice a day o once a day. Hindi na, di ba? Kasi nanginayang rin ako sa oras na ginugugol ko rito. Kung wala namang ganong nanunood. Sayang po yung oras. Maikli lang po yung mundo na. <laughs> maikli lang po tayo sa mundo. No? Para ubusin ninyo sa hatred. Ako naman, sabi ko nga sa inyo, matagal ko na sinabi kay pauyan Wag niya lang itapik si Casimero, okay na ako, hindi na hindi ko naman na siya iintindihin. Oh, ano 'yun? Kaya lang kasi siyempre hindi tayo papayag kahit nasabihin ba na si Casimero, kahit si Cuadro Alas, hindi naman talaga ako naging yung yung nakasama talaga sa mga lahat ng laban, no? Oh, 'yun. 'Yun 'yun 'yun, yun, yun sa akin eh totohanin niyo yung pag-move on. <laughs> kasi patetik na eh. Yung binabanatan niyo na ngayon, yung mga nakadikit kay Quadralas, parang ano tingin, tingin ng mga tao? Bakit binabanatan niyo yung mga nakadikit na kay Quadralas? Na kasi hindi na kayo yung nakadikit? Yun lang, minsan lang ako magsasalita sa inyo. Kasi kung gusto nyo talaga na maging boxing vlogger, Meron pong ano yan. Meron pong uh, talagang manunood kayo ng boxing. Kung gusto nyo man... Kaya hindi ko mapasok yung basketball eh. Wala akong time para manood talaga ng basketball. O, eh. oh, uh, di ba? Paano ka... Paano mo ididiska discuss uh, paano mo tatalakayin yung isang topic na wala kang na hindi mo man lang napapanood, di ba? Kaya kung kung gusto niyo, kung gusto nyo mag-vlog talaga ng boxing at hindi personalan lang. Kasi baka lumago yung inyong mga mga channel. Totohanan. Yung magtotohanan kayo na manood kayo ng boxing. Tapos para may karapatan, para magkaroon kayo ng chance na i-discuss yung mga personalidad sa boxing. sukuan nyo. <laughs> Move on na kayo. <laughs> Kaya nga eh. Alam ko nga eh, di ba? Flood <laughs> <Vlad> control. <laughs> Kaya nga, yun nga yung point ko eh. Alam ko ng mga professional sila. Tapos, ang, ang diskusyon nila, yung mga sinabi lang ni luga yung term nila di ba? sinabi ni luga sinabi na kung sino tao nakakadegrade din sa ano yun lang po yun lang sa akin oh, okay punta na po tayo rito sa serious boxing talk tama naman yung sinabi ni Quadro Las. kung talagang totoo kayo sa sinasabi nyo na kayo ay gusto niyo lang ang ang tanging gusto niyo lang ay mapaganda yung kanilang uh, kalagayan sa buhay bilang boksingero, bilang dating three Division World Champion, ay hindi mapariwara. Eh, wala na kayong control dun. Hindi <laughs> ba? Hindi nyo po sila kaano-ano. Yung mga anak nga natin, eh, once na mag-asawa na yan, wala na tayong control. Eh. Yan pa kayang hindi naman natin kaano-ano. Silang mga nakasama nyo lang minsan. Hindi nyo po kayang kontrolin. Kung talagang kayo ay supporter, maging masaya kayo na masaya sila sa tinahak nilang buhay. Ah, yun lang. Yun na yung ano. <laughs> <laughs> si Kim Junjun. Jun, no? <laughs> Tanggalan siya ng lisensya. <laughs> Talaga ba? Saan mo natutunan yan? Kim Jun Jun. Ayan na yan, nahihita niyo eh. Talaga ba sa gab? Meron? nakabinbin? Sino ang source mo sa gab? <laughs> Kasi papaimbestigahan natin. Bakit ginigipit ng gab ang isang world champion? Dating world champion. Oh, siguro naman, meron na tayong kakayahan ng pa mga yan. Totoo ba yung sinasabi mong Kim Junjun -jun, na may nakabinbin? Eh, mahirap yan. Kabuhayan po ng tao yan. Di ba? Dating three Division World Champion, eh, merong nakabinbin na, ano sabi? Gusto niyang kalimutan ng lahat dahil nakabinbin ng petition sa GAB. Sino nagbigay ng petition? Magtotohanan tayo dito, hindi po tayo rito, ano? Hindi, hindi tayo rito. Nagsampo po ng reklamo si Atty. Ligas. Eh, babanata natin yung Atorly Ligas na yan. Anak ng pupa. Three Division World Champion. Sisirain mo yung karir. Sigurado ka dyan, Kim Junjun. Jun? Baka naman ni eh, nakuha mo lang sa iba yan. Kasi kung meron po, nabalita na sana yan. GMA7, nariyan sila JM Siyasat. Bakit hindi nababalita? Malaking balita yan. Di ba? Papatanggalan ng lisensya ang 3 Division World Champion? Aba, hindi po mananahimik yung mga quadro ala sa fanatics. No? Eh, baka naman yan. Eh, asan ba yan? Anapin ko nga kay JM sa si siyasat kung meron ng balita. Kasi malaking balita po yan. GMA po si James si siyasat. Lahat po ng mga negative kay Casimiro, binabalita niyan eh. Oh, ngayon ko lang po nakita, nakasubaybay ako araw-araw. Magagaling talaga itong mga... <laughs> ngayon, tignan natin ang pangalan nito nagsalita. Kim Jun Jun. O oh, yan ha? sinabi mo yan ha, si Ligas ha. Titignan natin kung meron. Ligas, petition, petition na uh, Wala, kung umuubra sa ibang channel yung mga chismis. Dito hindi. Uh, wala po. Wala po nakalagay na balita. Pasensya na kayo ha. Hindi po ako naniniwala sa mga chismis eh. Hindi po natin tinatalakay dito. Wala po. Malaki pong balita 'yan. Kung kayo po ay hindi <laughs> hindi naman po hindi po laro-laro yung mga ganyang balita, no? <clears throat> ha? Ah, uh, pasensya na kayo kayong mga nasanay kayo na Uh, pag-uusapan yung chismis. Hindi po obra dito yan. Kasi alam nyo, yung, <coughs> yung hindi nga pagkuha ng timbang eh. Putya, balitang balita na eh. Di ba? Yung pa kayang patatanggalan ng lisensya, kayo naman nun. Ah, ma ma dapat matatagal na tayong nanonood. Dapat alam na natin. Kaya, alam nyo ba kaya kaya yung mga fake news sa boxing, mga fake news na boxing vlogger, yung mga nagki dahil sa mga utak nyo. <laughs> hindi nyo ba alam kung gaano kalaking balita yan? World champion, three division world champion, patatanggalan na lisensya. Eh, hindi po po yun. Oh. Na hindi mabalita. Kaya imposible pong hindi ko mabalitaan. Eh, kayo naman. No. Wag wag niyo dalhin dito yung mga chismis na nakukuha niyo sa ibang vlogger. O, punta na po tayo rito, no? Ah uh, dito po kay uh, Devin Haney. Alam niyo po si Devin Haney. Maganda naman ang uh, kanyang naging karera until na <laughs> Kasi ang galing ng ano niya eh, na isa siya sa mga tinaguri ang uh, New Four Kings, no? Ah uh, Zero Loss, naalagaan niya, tinalo niya sila Progress. Ang dami niya rin tinalo, no? Pati si si Lomachenko, no? Tignan nga natin yung mga tinalo nitong tao na to. Para lang tayo sigurado. So, ang problema kasi kung yung buong buhay mo, no, ay uh, tatay mo lang. <laughs> yung tatay niya kasi ang kanyang ano eh. Yung tatay niya yung manager, promoter, no? Meron siyang Devin Haney promotion. 31-0. Bakit po yung bakit po zero pa rin siya hanggang ngayon? Kasi dahil nga producer si uh, si Ryan Garcia ay uh, dineklara po na no contest yung panalo ni Ryan Garcia. Tanong lang. Boss Buds, paano yan? Halimbawa, tumaya ako kay Devin Haney. Tapos, panalo si yung sa sugal na tumaya ka di ba tapos panalo si De, si Ryan Garcia oh tas dineklara na no contest pwede mo ba mabawi yon hindi po <laughs> talo ka no? kung sino yung tinaas ng ano kung sino yung tinaas ng uh, referee yun yung panalo nun no okay kaya lang ito po ang problema rito kay Ryan Garcia sa laban niya kay Ryan Garcia. Una, malaki si Ryan Garcia, no? Malaki na nga eh ano pa siya? Ay, Haney down round 7, 10 and round 11. Garcia deducted 1.4 hitting on the break round 7. O yan po yung mga ano, no? Kaya panalo po si Actually knockout to 'di ba? Knockout dapat to, knockout ba o unanimous decision. Okay. <clears throat> so dapat uh, masyadong malaki si, si Ryan Garcia kasi napansin natin 'yan yung huling laban nila ni, ni ano, kaya kinabahan tayo kay Cuadros eh. Yung laban ni Ryan Garcia kay Tank Davis may rehydration clause si Tank Davis. Kaya halos hindi kaya ni Ryan Garcia, no? Sobrang laki na kasi ni Ryan Garcia para doon sa timbang nila na 1, 135 ba? Ah. Lightweight. Hindi na kaya ng katawan eh. Sa 140 nga hindi na rin kaya ng katawan eh. Kaya sobrang laki niya kay Devin Haney. Ngayon, hindi matanggap ni Devin Haney na binugbog siya ni Ryan Garcia. Yun yun eh. No? Kaya, si, si Ryan Garcia, yung may one-year ban, kung, kung matino sana yung nag-advise kay Ryan Garcia ay kay Devin Haney, dapat lumaban lang siya ng lumaban. Laban lang siya sa iba. Di ba? labanan niya ibang 140 champion kasi hindi niya nakaya sa 135 eh. Hindi naman siya lalaban kay Tank Davis. <laughs> Yan yung problema ng pili ka ng pili. Ngayon, bakit ayaw niyan lumaban na sa 140? Kasi gusto niya makabawi eh. Isa lang ang, yun, yun po yun eh, nawala na, nawala na yung tiwala niya. Nawala na yung tiwala niya sa sarili na baka matalo lang siya ng mga no-name na boxer. <coughs> Totoo yun. Posible mangyari yun. Kasi hindi naman siya marunong tumanggap ng suntok eh. <laughs> The only reason na si Devin Haney ay nakasurvive ng uh, matagal, nakakuha ng maraming championship, ang reason lang dyan kasi weight bully siya. Kaya niya pa na magpaliit. No? Tapos biglang lalaki siya sa actual uh, na laro. Eh yung mga laki po nila ni ni Ryan Garcia, bagay na sila sa 147. Fe, le, welterweight na dapat sila eh. Kaya lang sila nagtsatsaga sa 135. O para manatili siya champion. Yung hindi niya na rin kinaya. Kasi paano mo kakayanin eh si Tank Davis ng... Uh, lalaban sa Hindi naman pwedeng pumayag si Tank Davis na walang rehydration clause. Kaya, yung tatay niya, gustong-gusto na ma-rematch. Magkaroon sila na rematch ni Ryan Garcia. Kaya ang may one-year ban si Ryan Garcia lang, pati si Devin Haney, hindi lumalaban. Eh, pag, alimbawa, pagkatapos ng ban na one year, hindi lumaban si Devin Haney kahit kanino. Dahil lang gusto lang makalaban si Ryan Garcia. Halimbawa, natapos yung ano, natapos yung uh, one year ni Ryan Garcia. Lalaban na siya. At hindi si Devin Haney ang nilabanan. E eh, durog-durog na yung utak ni Devin Haney. Yun po yun eh, no? Yung, yung hindi talaga nasanay 'di ba sabi nga natin sa lahat po ng sports o sa buhay, maging sa buhay po. Sa lahat po, no? Para ka maging the best, you have to fight the best, 'di ba? Para ka masoong, kumbaga sa lahat po ng sports, mapa chess, mapa basketball o anumang sports, huhusay ka lang kung nilalabanan mo yung pinakamahuhusay. Pero kung yung way mo para sumikat, ano po yan eh, superficial o peke yung pagsikat mo, kung ang way mo para sumikat, e iwasan yung mga malalakas sumuntok, uh, mag-cherry pick ka, hindi po sila na-develop fully. No? Yung potential nila, meron siguro silang skills, meron silang skills na taglay-taglay pero hindi nila na-develop fully yung kanilang potential as a boxer, as a fighter. Kasi, panay mahihinang klase yung nilabanan nila eh. Dahil sa pagmaling konotasyon na mag-alaga ka lang na zero loss, eh magiging bilyonaryo ka ng boksingero. Yan yung maling Mayweather formula eh. Hindi naman po sumikat si Mayweather sa zero loss eh sumikat si Mayweather dahil tinalo niya yung mga sikat. Tinalo niya yung mga superstar. Eh sino ba tinalo nitong superstar? <laughs> Di ba? Peke, yung ascendancy nila sa sa pag, ano, pagiging pound for pound o sa kanilang uh, pagiging superstar, peke, hindi talaga sila dumaan dun sa test ng best fighting the best. Kaya mananatili sila lembot, lelembot, lembot. Pag nakarana sila ng totoong competition, talagang durug-durug sila. Kasi hindi nila alam eh. Alam mo yung sinabi ni si Pacquiao, kahit sino iharap mo. Kasi alam niya na eh, may nakalab, nakakalaban na siya ng malakas sumuntok, mahina sumuntok, mabilis, mabagal malaki, maliit. Lahat ng uri ng boxer, nakaharap na ni Pacquiao. Kaya bigyan mo siya, imagine nyo kung nakaharap ni Pacquiao si Margarito. Tapos, kumbaga yung, ang ginawa niya, yung mga ginagawa nila Devin Haney. Naiwas ng iwas sa mga malalakas, iwas na iwas sa may potensyal na makatalo. Tapos bigla niya nakaharap si Margarito. Hindi na po babangon si Pacquiao kasi first time niyang makakaranas ng super lakas Eh hindi. Sanay na si Pacquiao. Eh. Kaya na peke niya. Yung reaction niya kay kay ano kay uh, Margarito parang hindi siya tinatablan. Putya yung Margarito, binigay ko na lahat dito bakit parang hindi umaray? Yung pala. No? Sabi ni Pacquiao, putya, Umihi yata siya ng dugo. <laughs> Pinakamalakas na suntok na naranasan niya. Kay Margarito. Kaya umayaw na siya. Hindi niya pinagtanggol ni minsan yung belt niya. Eh, lulugihin niya sarili niya. Ang lalaki na ng kalaban niya ron. Pero nung, nung laban ba, nahalata ni Margarito na nasaktan si Pacquiao? Hindi. Sanay na si Pacquiao, hindi na siya matataranta. Kaya sila, tamaan ng unang beses, natataranta na, hindi na alam ang gagawin. First time nila eh. Anong gagawin ko? First time ko nagrogi. Hindi nila alam. Eh si Pacquiao, galing sa ilang knockout na si Pacquiao. Ilang talo na si Pacquiao. So hindi na sila nabibigla tamaan ka ng malakas na suntok, eh ano? O si Casimero nga, di ba, tinamaan siya ni ano? Dinuga siya ni Regundo. Bumatengteng na, sinuntok pa siya. Gumanon lang si Casimero. Umangal lang sa referee. Eh. <clears throat> Kaya sayang yung mga karir nila. Mas malaki sana ang kinita. Kaya maganda tong ginagawa nung ano eh, nung uh, Riyad boxing, no? Pinaglalaban niya, maraming pera eh. Siguro namuhunan siya, no? Tapos eventually ngayon nag kumikita na. Biruin nyo 1.5 million ang pay-per-view ni Usyk versus Fury. O, 'di ba? Hindi pwedeng hindi gagawin sa Amerika 'yan. Kasi sasabihin nila, Paul, parehong di sikat sa Amerika 'yan. Alam mo mga boxing fans, alam niyo mga boxing fans, manonood 'yan eh kung best fighting the best. O ngayon, eto po si Terence Crawford. Syempre, meron na eh si sino yung pinanood natin? Na bagong 154 na champion. <laughs> namimili rin sila. Na hanggang ngayon, namimili si Crawford. Eh, eh sa natitira niyang ilan laban, siguro retirement fight na lang yun hinihintay ni Crawford, yung labang kay Canelo. Kahit matalo na siya, okay na. ba? <coughs> diba? Kahit matalo na siya kay Canelo, okay na eh. Kasi retirement fight niya na yun eh. Pero wala eh hindi obra na na yun nangyari sa karir niya siguro kung kung hindi sila nag-alaga ng si Rolos sila na Terence Crawford naglaban 10 years ago nagkaroon si Luguro sila na trilogy at kumita sila ng kumita ng limpak-limpak na salapi katulad nito ngayon si Fury versus Usyk may parto na tapos pwede pa magkaroon ng trilogy eh kung 1 million per per fight yung ano diyan alam niyo pinakamaganda niyan pag nanalo si si Fury yung trilogy nila mas malaki po mas maraming manonood yun yung nakalimutan nitong mga batang boksingero na nalaos na lang sila lahat meaning ko ng bata yung ano yung after ng Pacquiao nalaos na lang sila lahat nang hindi nila natamo yung global superstar daw. Pinaka nang inayang ko sa karir ni Spence. Kasi wala na rin eh. Ngayon, pwersado siyang labanan si Pundura kasi si Pondura lang ang pinakamahinang champion. Yun lang ang pwede niyang labanan. Eh kung tinalo pa siya ni Pondura, hindi na siya ganong kumita. Si Pundura lang ang mag-e-end ng kanyang karir dapat si Pacquiao na lang ang kay Pacquiao ka na nagpatalo. <laughs> Kaya niya ayaw labanan si Pacquiao nun dahil baka matalo siya ni Pacquiao. Sayang yung zero loss niya para kay Crawford. Wala na. Naglaban sila ni Crawford. Hindi rin kumita. Hindi yata umabot ng 1 million pay-per-view. Sayang yung mga karir. They could have been the new face of boxing. Paper per view buys of uh, Crawford. Tignan lang natin kung ilan. Crawford uh, versus Spence. Yan. Kung ilan. 700,000 lang. Imagine. Ang tagal niyong niluto tapos 700,000 lang. Hindi man lang umabot ng 1 million talo pa kayo ng ano. Kaya masarap yung yung habang sikat na sikat pa. Tignan yung Tank Davis versus Garcia kung ilan ang paper view buys. Kasi mga bata pa sila, sikat pareho. 1.2 million. Imagine yung difference 1.2 million. Tapos ang mahal pa. Yun yung sinasabi natin na sinayang nyo yung oportunidad. Eh ano kung matalo kayo? Eh ngayon, talo ka na rin. Natalo ka rin kay Crawford. Wala rin. Hindi ka rin kumita. Imaginin mo kung, kung lumaban ka kay Pacquiao. Eh yun pala si Pacquiao eh niya ng laban na ano dahil bumagal na si Pacquiao yung laban si Ugas. Kahit Kay Spence dapat na laban yun. Eh. Hindi naman si Ugas ang lalabanan ni Pacquiao. Eh, eh kaso, mag-presidential election na. Pinatulan na rin ni Manny Pacquiao. Kung ikaw sana yun, baka nanalo ka pa kay Pacquiao. Putya, ang laki nung Crawford expense <clears throat> Eh ngayon, hindi na po uso yan. Maganda po tong pasok nung Torque Alaksi, Yung Riyadh boxing. Talagang di na uso ngayon yung cherry picking. Nalaos po bigla yung mga nag-cherry pick. Tsaka yung mga walang kwentang laban. Mga... Okay lang po mag-cherry pick. Kung kayo ay knockout artist, masarap pa rin kayong panoorin. <laughs> eh cherry pick na kayo. Tapos, mananalo lang kay sa puntos. Kaya dito, panatilihin natin to. Magkukwentuhan tayo kasi wala na eh. Nag-transfer na yung iba. Nag Magbabasketball na eh. tayo, kung tayo na lang po ang mananatili na mag-uusap sa boxing na hindi lang po si Casimero, ang dami pong magagandang laban ngayon. Usik versus uh, Fury Part 2. O sa susunod, yan ang bubosisiin natin. Paano mananalo si Fury? <laughs> Marami yung tayo tatalakayin. Tapos, eh, ito pa ang problema ni Terence Crawford. Si Pundura lang ang pwede niyang labanan. Kasi nakakatakot yung ano na nga yung pangalan ng nung, ano, nung bagong champ yung yung ano, new superstar na champion si ano ang pangalan nun? Yung pinanood natin nung nakaraan? Mamaya, mamaya, babasahin ko kayo lahat. konti na lang. Nakalimutan ko eh, si Bakran. Putya, yari siya ron. Bubugbugin siya nung Bakran na yun. Si Pundura lang. Eto ngayon na malupit a si Murta Salib. Tapos aakit na ngayon sa 154 yung iniiwasan niya kaya siya umakit sa 154. Yung matagal nang uh, matagal nang dapat niyang uh, nilabanan, matagal nang uh, mandatory challenger na si Boots Ennis. Aakit na rin po sa 154. Oh, sa February 22 dito rin sa February 22, lalaban na niya yata si Ortiz. Dito rin sa Riyad Boxing. Kaya, kutya, matindi. Matindi mga labanan dito. Pinaglalaban niya talaga.